Happy Lord's Day po mga kapatid at kamusta na po kayo? It's been over a month na tayo po ay naka-quarantine at marami na po tayong mga adjustments na ginawa para po sa ating mga buhay pa po dito ay long hair na, yung iba kalbo na, yun lang, dalawa lang yan, long hair o kalbo. Yung iba mas tumaba, yung iba medyo ganun pa rin. And yet, we really miss you na makasama po kayo in our services, mga kapatid. But today, since hindi tayo nakakapagkamustahan, pwede po ba as we watch this service, paki-comment lang po, kamusta po yung isang buong linggo nyo? At pili po kayo ng best na emoji that will represent your week. Okay? Comment nyo lang po sa ating comment section below. Ang daming mga adjustments sa ginagawa, even ng government po natin. Nung nakaraan napanood ko sa news na nakita ko rin sa online articles na dinidiscourage ngayon ng DOH ang mga tao na mabuntis. Kasi nga, medyo peligroso mga panahon to ngayon. Actually, may mga members tayo na buntis, sila Ate Karen, o baka meron kayong mga members na hindi kilala, pero buntis pala, di ba? Naalala ko po, sa ganitong klase ng mga panahon, yung pregnancy ni Ate Lara, of course, first time mom siya at hindi kami masyadong pamilyar doon sa mga bagay na nangyayari sa pregnancy niya. Nandiyan yung hormones, yung pagiging antukin, hindi naman siya naging masyadong mapaglihi. Kaya niya lang kumain ng isang pixie sinugba, dalawa pala kami. Ang dami ring mga bagay na nagaganap sa kanyang katawan, sa buhay naming mag-asawa. Isang bagay po yung hindi namin napaghandaan. Medyo kakaiba siya magmanas. Mabilis at saka mamalaki talaga. Yung size 7 niya na sapatos, na tsinelas, naging size 11 hanggang 12. Ang aga niya kasing nagmanas, to the point na sabi ng mga doktor, ng mga anak na siya, yung manas parang umakyat na daw sa tiyan niya, kaya baka mahirapan siya. Isa sa mga hindi namin na project at di namin na paghandaan, yung ring niya, wedding ring namin, nasuot niya, hindi niya natanggal. So, imagine niyo po, manas na yung kamay niya, sobrang manas na. Umaangal na siya sa akin. Sabi niya, hindi niya na matanggal yung wedding ring niya. So, ang ginawa ko, dahil maparaan tayong tao, nag-YouTube po ako, may nakita ako doon, yung video na yung parang lalagyan mo ng sinulid, pagkatapos iikot mo, pagkatapos sa kanila, unti-unting natanggal eh. Ginawa ko po yung kay Ate Lara, once, hindi umubra, pero tinatlong beses ko po. Nung pangatlong beses, ayun, natanggal na po. Yung pagmamahal niya sa akin, gusto niya po akong patayin. Kasi, imbis na matanggal yung ring, lalong sumikip. Ang ginawa po namin, buti na to the rescue ang aming ninong at ninang, si Ninong Frank at saka si Ninang siya. Pumunta kami na sa shop nila, sa marketplace. Pagkatapos, nilagari ni Kuya Toto yung wedding ring niya at in-adjust yung wedding ring niya, pinalakihan. Doon pa lang nakaluwag-luwag si Ate Lara at salamat po sa kanila at tinulungan kami. Actually, sa ganitong klase po ng mga sitwasyon, meron talaga mga changes na nagaganap eh. Meron talaga mga changes na nangyayari. Hindi lang sa mga buntes, pero lalo po sa atin ngayon, we are on quarantine at hindi natin alam kung anong mga bagay pa magaganap sa mga susunod na panahon. Meron tayong tatlong responses na pwedeng gawin. Okay? Una, we can ignore. Sabihin natin, hindi, wala naman talagang changes na nagaganap. Hindi naman totoo yan, illusion lang. Hindi tayo kinakailangan mag-adjust. Yung mundo ang kinakailangan mag-adjust sa atin. So, let's ka kapag yan ang naging mindset mo. Kasi, unti-unti sisikip yung mundong ginagalawan mo, ikaw din yung masasaktan. Pangalawa, you can improvise. Kagaya nung ginawa ko, basa ka ng mga self-help books, punta ka sa YouTube Academy, University, magtanong-tanong ka sa mga tao, self-help, mag-improvise ka. Or you can do yung third thing, which ito po ang gusto kong i-impart sa inyo. We can improve. We can improve. Ano ibig mo sabihin, Pastor? We can improve sa lahat ng changes na nagaganap po sa paligid po natin ngayon. We can either be bitter or better. We can improve
by doing the right things the right way. Ano ba yung Pastor? We can do things His way. Kasi whether we like it or not, during this time, at during that time po, ng pregnancy ni Ate Lara, ito na po yung madalas ko naririnig na salita ngayon, lalo sa mga government officials natin. Ito na yung ating bagong normal. This is our new normal. New normal. Pero po, nilagyan ko lang po ng konting twist. Yung bagong series po na pag-aaralin natin ngayon, it's entitled Panibagong Pansamantagal. Panibagong Pansamantagal. New normal. Ito na yung bago at hindi mo alam kung pansamantala ba yan o tatagal. Walang definite na time frame. Okay? Unlike pregnancy po, na alam natin 9 months lang, tapos na to. Wala namang umalagpas dyan eh. Diba? Ito po hindi natin alam kung kailan po ito matatapos. Okay? So we want to look at the Word of God, yung salita ng Panginoon, para magabayan po tayo, how do we navigate our lives through this new normal stuff sa buhay po natin? Paano po tayo mabubuhay sa mga panibagong pansamantagal ng ating buhay? Sa ibang bansa po, meron ng mga nag-announce na 6 months yung kanilang lockdown. Tayo po, unti-unti, nauusog. Ngayon, meron pang suggestion for martial law na implementation po ng quarantine. Sa iba po, sabi nila, sa ibang work, meron po akong napakinggan, hindi ko na nasabihin yung source, na magno-normalize po daw yung work nila by the first or second quarter ng 2021. Sabi naman nung isang news article na nabasa ko, magno-normalize daw ang transportation sa mundo by the time of 2023 pa. Hindi po natin alam. It's very unpredictable. Panibagong, pansamantagal po yan sa ating buhay. Economically, marami po tayong mga kababayan na walang po ng trabaho. Yung iba po, ng mga employers, wala nang maipasweldo doon sa kanilang mga employees. Marami pong industries nagsasara and financially po, yung ipon ng mga tao lumalabas na. Pero bago pa man magkaroon ng quarantine ng COVID, iba po sa atin dito, meron ka ng panibagong pansamantagal na naranasan sa buhay mo, financially speaking. Financially speaking. There are changes financially sa buhay mo. Merong mga bagong gastos, may mga bawas sa nakukuha mong revenues. Iba po sa atin, relationally, social distance has gotten the better of us. Pero umamin po tayo, bago pa man mag-COVID, yung iba po sa atin dito, relationally on the rocks na. Yung marriage mo hindi maayos. Meron kang mga bagong discoveries, meron kang mga bagong unveilings na natutuklasan sa buhay mo that really shocked your world and changed its landscape, panibagong pansamantagal. Yung iba po sa atin dito, physically, takot tayo lahat sa COVID, pero bago pa man yung COVID season, meron ka na na-discover tungkol sa sarili mo. That's really life-changing. Meron kang na-discovering sakit sa sarili mo. Meron kang na-discovering sakit sa mga kapamilya mo. That really changed the landscape of your life. Panibagong pansamantagal. Academically po, lahat ng institutions ngayon looking at online teaching and learning. Pero iba po sa atin dito, hindi mo alam kung paano ka pa matututo in your lessons spiritually. Kasi may mga bagong spiritual landmarks sa buhay mo. Hindi mo naranasan to noong mga nakaraang panahon. Pero ito na ngayon, nakatitig sa'yo, walang paalam yung mga bagay na ito. Mga panibagong pansamantagal. And many families today are hopeless and depressed. Yung iba po nawalan ng minamahal. Yung iba po at the brink ng pagkasira ng kanilang pamilya. So how do we navigate through life nang hindi lang natin basta ini-ignore yung katotohanan? Hindi lang tayo basta nag-i-improvise, but become better or improve even in these bitter circumstances. Buksan po natin ang Bible natin in the book of Jeremiah chapter 29. Jeremiah chapter 29. Ang pag-aaralan po natin ngayon ay yung isa sa mga pinakapamosong verses in the scriptures. Madalas makikita natin ito sa mga bookmarks, sa mga damit. Madalas makikita po natin live verse to ng maraming tao. Iba cover photo nila, iba DP. Ang ganda kasi talaga ng verse na to eh. Okay? And yet, Jeremiah chapter 29 verse 11,
is one of the most misused and abused verses in the Bible. Okay? This verse is awesome, pero po ako hindi ako masyadong okay doon sa NIV translation nito. Sabi ng NIV, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Pastor, ang ganda ng verse. Oo. Catchy siya dahil sa dalawang salita. Ito yung dalawang salita. Dahil sa salitang plans, lalo po sa mga ganitong klase ng panahon, basag lahat ng plano. Tapos biglang may plans. Anong klase pa ng plans? Prosper. Plans to prosper you. Kaya nga very, very, very catchy po ito eh. Ang sarap namin ng dalawang salita kasi ito po yung madalas na nagpapalabo ng tunay na ibig sabihin ng translation nito, nitong biblical verse na ito. Very prosperity gospelish yung dati. Marami pong tao focus on the words plans and prosper. Kaya nalilimit po tayo pag binasa natin Jeremiah chapter 29 verse 11. Tungkol to dun sa, ang pagkaunawa natin, tungkol to dun sa plano ni Lord sa future ko at sa magandang buhay ng pamilya ko. Tungkol lahat ito doon. And quickly, tungkol lahat ito sa iyo. But in reality po, if we will take things in context, which is the proper way to take things biblically, in order to understand Jeremiah chapter 29, kailangan maintindihan po muna natin political and spiritual state ng Israel and Judah nung time po ng writing ito at yung preceding chapter before yung 29, which is 28. Okay? Ito po yung mapa ng Israel. For almost 150 years, ang Israel po, which is the northern kingdom, capital niya is Samaria, na-capture po siya ng Assyria for almost 150 years. Okay? Ito po yan. Okay? At ngayon pong panahon na ito, medyo humihina na po yung Assyria. Ang nagbabadya naman po na sumakop sa Israel ay Egypt. So napapalaman po siya sa mga superpower countries. Okay? Pero meron pong nag-aaray sa panibagong superpower country na nagte-threaten po hindi lang sa Judah, yung Israel nag-fall na sa Assyria, kundi sa Judah, sa Egypt at sa Assyria, at ang pangalan po niyang kingdom na yan ay Babylon. Babylon. Kaya nga po, ang ginawa po ng Assyria at ng Egypt at even ng Jerusalem, nagsalib puwersa po sila para mapatumba itong Babylonia. Ang tawag po doon sa battle na yun is the Battle of Carchemish. Okay? Nung nangyari po yung battle na yun, ang nangyari po ay tinalo sila ng Babylon. Kahit pa nagsalib puwersa sila. At dahil po tinalo sila ng Babylon, ang ginawa po ng Babylon, dinala po ng Babylon best men of Judah papunta sa Babylonia. Okay? Kaya po, dun sila Daniel, di ba, dinala sila sa Babylon. Yun po yung landscape nun. Pero bago pa man yun, si Jeremiah, wina-warningan na po yung mga tao. Ang problema, hindi po sila nakinig, so nasakop sila. So, chapter 28 ng Jeremiah, meron pong isang prophet-prophetan, ang pangalan niya po ay Hananiah. Nag-proclaim siya sa chapter 28 at ang proclamation po ni Hananiah, habang sila po ay nasa ransack na Jerusalem temple, walang laman, devastated Jerusalem temple, nagtalo po sila ni Jeremiah kasi si Hananiah was preaching a prophecy. Kasi ang sabi ni Hananiah, within 2 years, i-restore daw ng Diyos lahat ng nawala sa Jerusalem. Within 2 years, magno-normalize daw lahat ng bagay. Lahat ng bagay na ninakaw, lahat ng tao who were forced into slavery, lahat po ng nasira will be restored in 2 years' time. And tens and thousands of people living in exile makakauwi po sa hometown nila. Ang tawag po dyan, mga hugot Hananiah.
Ano yung mga hugot, Hananaya, Pastor? Ito po yung mga pangit na kasinungalingan na nagtutunog maganda. Ugly lies that sound beautiful. Ugly lies that sound beautiful. Actually, tayo pong mga tao, mas mahilig tayong maniwala dun sa ganyang mga version ng istorya. Diba? Yung mga hugot, Hananaya. Pero wala kang kagandahan talagang totoong masusumpungan dun sa ganyang klase. Hindi po maganda ang kahit na good sounding na katotohanan. Why? Because it will never come true sa buhay po natin. Diba? Kaya po sinaway siya ng Panginoon. In that chapter, sabi ng Diyos, you have made these people trust in a lie. Kaya sa chapter 28 po, pagkatapos ng standoff ni Jeremiah at saka ni Hananiah, namatay po si Hananiah. And then, we'll come to Jeremiah chapter 29. Tsaka natin buklatin Jeremiah 29. Against the backdrop of false promises about prosperity, about God's wonderful plan to set everything right in the near future, si Jeremiah po sends a message to the people of Judah. At kung isa-summarize ko po yung mensahe ni Jeremiah, ganito po yun. Mababartoli na kayo at mamamatay ang mga anak nyo sa Babylon at kayo rin sa loob ng 70 years. Tanggapin nyo na yun. That's Jeremiah chapter 29, mga kapatid. Jeremiah, in effect, was saying, ito na yung new normal nyo. Ito na yung panibagong pansamantagal nyo. You need to adjust. You need to settle it. And often, mga kapatid, we read Jeremiah chapter 29 like it's good news, plain and simple. Pero po doon sa mga unang taong nakapakinig ng Jeremiah chapter 29, it was a tremendous disappointment. Disappointing po yung chapter na yan for them. Bakit? Because of these 5 reasons. Yung mga tao po ng Diyos has lost their land. Biruin mo, they would pay tribute sa isang hari na hindi naman nila talaga hari. Kahit sila po ay nakatira sa sarili nilang lupa. Pangalawa, yung hari po na in-install sa kanila, puppet king lang. Pangatlo, yung temple, na simbolo po ng presensya ng Panginoon, niransak ng mga Babylonians completely. Ang pang-apat po na nawala sa kanila was their senses, where the people had given it to cannibalism. Sobrang hirap po ng buhay, di inabando na po ng mga tao yung kanilang sense of dignity and moral. At yung panglimang nawala po sa kanila was pride and faith. Karamihan po dito sa mga citizens of Judah, they were forced to march 800 miles papunta sa isang pagan city. Yung iba po dyan, mga hubot-hubad pa. Nawalan po sila ng kahiyan, nawalan po sila ng pride. At nawalan sila ng pananampalataya sa Diyos kasi pakiramdam nila, nakatali yung pananampalataya nila sa templo at natalo ng Babylonians, yung mga Israelita. So, ang totoong Diyos, yung Diyos nila. Diyos ng mga Babylonians. At sa kabila po ng lahat ng kasagbuan na ito, it was into this kind of despair that Jeremiah chapter 29 verse 11 was uttered by Jeremiah. I'll be reading from the NASB, sabi dito. For I know the plans that I have for you, declares the Lord, plans for welfare and not for calamity, to give you a future and a hope. A future and a hope. Hindi po madaling pakinggan ng mga salita na yan during those times. Ibig sabihin pa nung pastor, wala na talagang plano si God para sa kanila at wala na silang pag-asa? Hindi po. Pero we need to understand that God's plan is not based on our terms and timetable. Yung plano po ng Diyos, it's not based on our terms and timetable. Madali tayong mandaya, pero ang pinakamadalas po nating dinadaya ay yung mga sarili po natin.
Mas gusto nga natin talaga mga kapatid, yung Hananiah version ng mga bagay. As if God would work out everything for our benefits in the near future and in the ways that made sense to us. But we got to understand na yung plano ng Diyos, it makes sense even if things are out of hand. Tignan po natin na mas mainam yung pangako ng Diyos. Sabi po dito ng Panginoon, for I know. Ganda ng Hebrew word na ginamit dyan. Yung Hebrew word po na ginamit dyan is to ascertain, to be sure, by seeing. Sabi ng Panginoon, sure ako. Nakita ko na yan. I've been there. I've done that. Past, present, future, meaningless concept sa Diyos. Kasi nakita niya na lahat ng yan. Nandun siya sa lahat ng yan. Okay? Hindi po ito presumptive and empty promise. It has a solid basis. Yung Creator God po who created and sustains all of creation knows His creation. It's as if God was saying, been there, done that. Diba, may mga t-shirt na lumalabas. Manny knows boxing. Jordan knows basketball. Si Michelangelo, he knows painting and the arts. Because they breathe it in. They live for it. They are affectionate for it. Gusto nila yung craft nila. You are God's masterpiece. Ikaw ang obra maestro ng Diyos. He knows you. He knows what's for you. He knows who is for you. He knows when is for you. He knows where is for you. He knows how is for you. And as grammatically wrong as it may sound, yun po talaga yun. He is jealous for us because any other unworthy loves, unworthy na pag-ibig po, will give us less than what He has prepared for us. God knows His plan for you. Sabi po ay ng Psalm 139, alam ng Diyos, kilala ka niya. Hindi lang yun. He knows the plans that He has for you. The plans that He has for you. Yung salitang plans po dyan, sabi doon, are directed, accounted, and calculated means and manners. Okay? Kapatid ko po, arkitekto. Pag gumagawa po yan ng plano, hindi ko po talaga maintindihan. Ang dami po mga nakasulat yun, hindi ko talaga ma-comprehend. Okay? Tanda mo to. In times of crisis, ang dami nating tanong, paano na? Tanda mo to. Sa lahat ng paano na, tandaan mo may plano siya. Panghawakan mo yung plano ng Diyos. Ang dami question mark dyan, kabit-kabila, kaliwa at kanan. Pero tandaan mo sa lahat ng questions in your life, meron na siyang plano na nakalatag para dyan. Okay? At hindi lang yan basta plano. Sabi doon, plans for, kaya gusto ko tong NASB, sabi dito, plans for ano daw? For welfare. Plans for welfare. Ano ibig sabihin ng welfare na yan in the Hebrew word? Familiar po yan sa atin. Yung salitang welfare, ibig sabihin po niyan is the word shalom. Shalom. And the word shalom, normally po ginagamit po yan ng mga Jews kapag bumabati po sila ng hi at saka bye. Hi, bye, shalom, ibig sabihin nun. Kasi ibig sabihin niyan is peace. Ibig sabihin niyan is health. Ibig sabihin niyan is harmony. That's the word shalom. Okay? Ibig sabihin po niyan is a freedom from disturbance, whether outwardly or inwardly. Okay? Ibig sabihin din po ng shalom is harmony or soundness. Di ba? Pag may harmony, di ba, alam mo yung mga tao kapag naka-part sila, tapos nag-harmonize, ang sarap pakinggan. Alam po pag merong wala sa tono eh. Okay? Sinasabi po niyang word na shalom, it means God will bring harmony in your life. But not only that, kasi yung peace and soundness and harmony, small portion lang ng salitang shalom. Okay? Ang ibig sabihin kasi talaga ng pinaka-root ng salitang shalom, it means to restore. It means to restore. To restore. Ang ibig sabihin po nun, in the sense of replacing or providing what is needed in order to make someone or something whole and complete.
So the Lord was essentially saying, I will give my shalom to you. I will be what you think is lacking in your life. At sa mga pagkakataon po na ito, we tend to look at things to fill our lives. We tend to look at the government. We tend to look at people. We tend to look at the supplies. We tend to look at ourselves. Pero sabi ng Panginoon, in times like this, in times of crisis, sa mga panibagong pansamantagal ng buhay mo, I am your shalom. I am Jehovah Shalom. I will restore. I will complete. Ako yun. Sabi ni Job ng Panginoon, parang jigsaw puzzle. I am the completion. Ako yung kukumpleto ng buhay mo. Ako ang buhay mo, sabi nga ni Jesus. Ako ang buhay at pagkabuhay naman muli. Has it ever occurred to you, mga kapatid, na baka kaya tayo pinapadaan ng Panginoon in this troublous times, in these difficult times, is for us to understand that He is your shalom. That He is your shalom. That He is the one, the only one who can restore you, who can restore your family, who can restore your health. And you might feel like all is lost and broken today, but you got to understand that God is Jehovah Shalom. He is the God of restoration. Siya po ang Diyos ng restoration. God, He can restore us the years, the things, the life that the locusts have destroyed. The times in your life that you have destroyed, He can restore. And God can restore to you the joy of your salvation. Pero higit doon, mga kapatid, hindi lang yan natapos sa Jeremiah 29:11 and 12. 13 and 14 sabi dito. And you will find me if you seek me with all your heart, and I will restore you. And I will shalom you. Alam mo kung ano maganda dyan? Yung restoration, yung blessing, is directly tied to your seeking or to your relationship with Him. It's directly tied to our relationship with God. And being in right relationship flows from seeking with all your heart. Seeking with all your heart. Ngayong mga panibagong pansamantagal ng buhay mo, hindi kaya pinadaan din tayo ng Diyos dito para masolo ka niya? Hindi kaya ang Panginoon hinayaan niyang tumigil ang kumpas sa buong mundo para lang masolo ka niya? Eh tayo naman ginagawa nating mundo yung mga bagay na hindi tungkol sa Kanya. The greatest blessing in this world, mga kapatid, is not His plan. Hindi lang yung plano niya. Okay? The greatest blessing in this world is not prosperity. But the greatest blessing in this world is His presence. Ang Kanyang presensya. And it will not feel and look okay today. Pero ang Panginoon essentially was saying, but He will do what He wants to accomplish in your life if you seek Him with all of your heart. At ang Diyos will be glorified in your life. Naalala ko po, nagbisita po ako sa isang member po natin na hospital. At yung bata po was hospitalized. Medyo na-trauma na po yung bata, kakasaksak, kaka-dextrose. Na-dislodge po yung kanyang dextrose. So, kinakailangang yakapin siya nung kanyang lola. At yakapin ko din siya kasi pinalaman namin dun sa foam na malaki. Ang nakalabas lang yung kamay niya para ma-dextrose lang ulit. And in the midst of the pain na nararamdaman ng bata na to, tumingin pa siya sa lola niya pagkatapos sabi niya, Lola, mahal mo naman ako, di ba? Di ba love mo naman ako? Di ba? Maybe right now, yan ang tanong mo sa Diyos. Panginoon, love mo naman ako, di ba? Bakit kailangan ko dumaan sa mga ganitong klase ng panibagong pansamantagal? I want to end with this point. Isang puntos lang, and I want to summarize all of this together. Ano yun, Pastor?
This is our Father's point. Ito po ang puntos ng ating Ama. When everything seems wrong, kapag lahat ng bagay sa buhay mo parang mali, and nothing good seems left, wala na natirang tama sa buhay mo, lahat kumakaliwa, trust that your Heavenly Father is always right. Tama siya. Sa lahat ng mga plano niya, whether others believe it or not. Tama siya sa lahat ng bagay na ginagawa niya. And He is still on the throne at nasa Kanya pa rin ang corona. He is still on the throne and He is sovereign at may control siya sa lahat ng bagay na dinadanas natin ngayon. Whether others believe it or not. Naalala ko po nung bata ako, meron kaming paboritong pinapanood sa RPN 9. Please believe it or not. Tungkol po doon sa isang mama na iniikot ang buong mundo para hanapin yung mga unbelievable things in this world. Na kapag kinwento sa'yo, hindi mo paniniwalaan. Pero dahil meron siyang patunay at meron siyang pruweba, it is unbelievably undeniable. And that, my friends, for you, is the plan and the presence of God. Maaring unbelievable sa panahon mo ngayon, sa panahon natin ngayon, but it is also undeniable. Whether you believe it or not. You need to know that God, He still holds the world in His hands. Kasi yung kanyang mga plano, base po yan, ang pundasyon po ng mga plano ng Diyos ay yung pag-ibig niya. Romans chapter 8, 35 to 39. At hindi ka mahihiwalay sa pag-ibig ng Panginoon. For you today, in times of the new normals in your life, in our lives, yung panibagong pansamantagal, I challenge you to just pray this simple prayer. Ako po, in tough times of my life, I normally pray this prayer. 3 salita lang po. Lord, reveal yourself to me. Lord, reveal yourself to me. Ipakilala niyo po ang sarili niyo po sa akin, Panginoon, in this time, in these tough times, And we need to grind it out. Mabuhay tayo. If this is the new normal, then you have God's presence with you. At sapat na yun. Very emotional po kami this week kasi ito yung anniversary po nung accident ni Uyay. Some of you, nakita niyo po yung post namin. It's been 1 year. April 17, 2019, yung accident po ni Uyay. And alam niyo po ba that in my life as a pastor, sa buhay po na aking asawa, kami pong dalawa as ministers of the word, 2019, hanggang ngayon po, is really the breakthrough year sa amin pong buhay. Bilang mag-asawa, bilang pastor, bilang pastor's wife, bilang isang family. Ang dami po naming breakthroughs na na-experience. Pero yun po kung saan nagsimula yung breakthroughs na yun. Doon po sa accident ni Uyay. At walang sense sa amin talaga yun during that time. Pero tandaan mo to. Tanging Panginoon lang may kapangyarihan to turn your breakdowns into breakthroughs. Would you trust Him today? Pwede mo pagtiwalaan mo siya ngayon. Maybe today you are in that time of breakdown. May breakdown ka. But I want you to know that God is doing a breakthrough in your life. Pagtiwalaan mo siya. Maaaring hindi nakabase sa terms mo at timetable mo. Whether you believe it or not, He's right. And He is God. He is on the throne. He is sovereign. Manalangin po tayo. Lord, today we thank you, Panginoon, dahil dakila ka at sovereign ka, Panginoon. Na even
even in tough times, the new normal in our lives, yung mga panibagong pansamantagal, we know, Lord, na hawak mo pa rin kami. At hindi magbabago yun. I pray, Lord, for every family, every soul, every person na nakakapakinig ng mensahe na to. Maaaring nandun sila sa puntos ng buhay nila that they are breaking down. Ipakita mo po, Panginoon, that you are the God of breakthroughs. At kung paano ginawa mo yan sa buhay namin, ay ginagawa mo na rin sa buhay nila ngayon. Pagpalain niyo po ang bawat isa nakikinig. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. Pagpalain po tayo ng Panginoon lahat, mga kapatid. Share this message to others who need it. And God bless you. Keep safe po.